Review Muna Pao Teo and Parcel Hello from Shopee. guys, for today's vlog, mag-review tayo ng parcel from Shopee. So, heto na po at binuksan ko na ang aking order. Ito nga po ay sandals for baby girls para sa aking bunso. Charot. Salamat po sa seller at rider dahil na-ship agad after 3 days. Napakaganda po nito sa paa dahil ang lambot at rubber siya. And for sure, very comfortable ito sa inyong mga anak na babae at very affordable pa ang presyo. Sa mga gusto po umorder, ito po ang link sa ibaba. And thanks for watching. Please don't skip my ads. God bless. Try nyo na po. Ang ganda niya.